Kumakain ako dito ngayon, guys. Ayan, oh, mga birada, oh. Cookie, Jason. Oh, ayos talaga. Sino yan? Si Mark. Tahimik lang. Kasi nakasama ka. Buti ka maiwan. Ano mga menu yan? Walang mga pangalan. Birada dyan. Yes. Here you go. Yeah. Enjoy your meal. Yes, thank you. Thank you. Kitos, kitos. Baho niya, no? Ayos talaga ang mga pagkain ni Parikoy ngayon. Kain muna kami, guys. Bye-bye. Tingin-tingin. Siya wala. Dito na. Yung malaki unahin. Sarap yun. Ang nilalagay nila sa kalsada, asin. Pero yun yung pinakamarami Wala, nilang wala. pinakamarami nilang souvenir, mga kapunan. Wala. Pero hindi man talaga. Baga doon daw. King Crawford. Si King Crawford talaga yung si Crawford. Ito, pwede kang mag-ano, parang may ano ka, may authority. Pero yung ginagawa niya, ano yun, labag yun. Labag yun, ano yan, tende yun. Kung sasalita siya ng ganun sa hindi niya ka-department, hindi ibig sabihin, meron ano yun, meron. Ito, meron din natin kabigat. Ay! 20 na lang pala. 20 na lang.
birada dyan. Ganun mo yan, oh. Kuha yan. O, kindi ka mo na. Kopi ko ako. Spicy beef ramen, guys. Tagal pa yan, hindi pa yan sa spicy. Ciao muna ang mga actor. Gutom na, guys. Parang Thailander na. Spicy talaga. Mariners lunch tayo yan, birada tayo. Kain mo, no? Hindi ka bibili ng alahas? Bili tayo ng alahas? Ano yung kain? Magsiyag si kayo. Ayan na ang mga gold. Guys, mag-harvest muna kami ng gold, guys. Dili yan, imbis kay pang malakasan pag wala nang sakay. Di, depende lang, mag-abang-abang ka lang ng medyo ano, no? Depende sa kuwan ba. Bago brinda, no? Pero ipatimbang, magkali mo dahil ito, kabili daw natin na. Ayan na, nasuot na. Ay, nasuot na ang ano yun. Hindi na, ito na lang muna. 5. 1,100. Nandiyan si Kabayan, no? Hindi nakadaan ng duwa, walang ganyan. So na kayo kasama naman isa. No. Hindi ko na yan kaya, mama. Pag ganyan. Oh. Qatar FIFA 2022. A5. Yan na, guys. A5. Food trip muna mga tropa dito sa nasa nyo yun? Libre yan dito sa mga Jorge.